Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it. Yeah, this is it. Go! Let's go! Yeah, this is it. Na-meet ko si Jody through my nephew, pamangkin ko. Kasama ko sa Manila. Bali, kabatch niya si Jody sa high school. Sabi niya, o di ba single ka pa? Ganon. Tayo ay nagkatipon ngayon sa harapan ng Diyos at ng kapulungang ito upang saksihan at ipagdiwang ang pag-iisang dibdib ng ating kapatid Anthony at ang ating kapatid na Judith. Ito po ang sikreto na sinasabi ng Panginoon sa ating lahat, na ang sikreto ng matagumpay na pagsasama ng mag-asawa ay yung love at saka po yung acceptance. Married life is not a bed of roses. Maraming trials, but you will overcome because of your love for each other, your faith in God. Congratulations. Alam mo naman na mahal kita. At hindi magbabago yun. Salamat at natanggap mo po at ng mga pamilya mo. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Alam mo, Anthony, sabi ng anak ko kung ano ang kanyang pinagdaanan. Ang hihingiin ko lang sa iyo, Anthony, bilang isang magulang ni Judith, mamahalin mo hanggang habang buhay ang anak ko. Alam mo kung ano nangyari lahat sa akin. So, thank you for accepting me. Thank you for loving me. And I hope you won't change. If you'll be, I hope it's for the better. And yeah, I love you.